yung nagawa kong dishwashing liquid, DIY dishwashing liquid na in-order ko sa TikTok. Ito siya guys is 990 ml. Wait lang. Hindi siya nag 1 liter. Kani siya 500 ml, 500 ml, 500 ml. So katong tatlo 1.5 ml na siya. Plus, ito siyang maliit guys is 290 ml at saka merong konti dito. Yan. Yan lahat yung nagawa ko sa isang pack ng yung na-order kong dishwashing liquid sa TikTok. Ayan guys. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe kapag hindi pa kayo nakasubscribe, and hit the bell button para ma-notify kayo every meron akong bagong video. Ayan, tingnan natin kung ilang buwan kong maubos ito guys, ilang buwan kong maubos. Pag maubos siya, kahit hindi pa siya naubos, bibili ako yung yellow ang kulay, kasi ito is lemon yata to na flavor. Nakalimutan ko guys. Tingnan ko mamaya sa ano. Ayan, bye bye.